Purihin ng Panginoon Umawit ng kagalakan At tugtugin ang gitara At ang kaaya-ayang dira Ipanin nyo ang trumpeta Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyay ang mga makasalanan na magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklo ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kawan tayo ng makapangyarihan Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang langit at lupa ay iyong pinamamahalaan. Dinggin mo ang pagluhog ng iyong sambayanan at pagkalooban mo kami ng kapayapaan araw-araw. Sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo ang lahat. Pagbasa mula sa unang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, sinabi na Samuel kay Saul, "Pakinggan mo ang sinabi sa akin ng Panginoon kagabi." "Ano iyon?" tanong ni Saul. Sinabi ni Samuel, noong una, ikaw mismo ang nagpakilalang ikaw ay hamak. Ngayon, ikaw ang pangunahin sa Israel sapagkat hinirang ka ng Panginoon at pinahiran ng langis upang maging hari. Inutusan kanyang lusubin ang masamambaya ng Amalek at mahigpit na ipinagbiling puksain ang mga ito. Bakit mo sinuway ang utos ng Panginoon? Bakit mo pinag-imbutan ang mga ito? Hindi mo ba alam na ang ginawa may malaking kasalanan sa Panginoon? Sumagot si Saul, Tinunod ko ang Panginoon. Pumunta ako sa pinapuntahan niya sa akin. Binihag ko si Agag, na hari ng Amalek, at nilipol ang mga Amalecita. Pinili ng mga tao ang pinakamaiinam sa mga tupa at baka at hindi namin pinatay nakasama ng ibang bagko sa iniuwi namin sa Gilhal upang ihandog sa Panginoon. Sinabi ni Samuel, akala mo ba'y higit na magugustuhan ng Panginoon ang handog at hain kaysa pagsunod sa Kanya? Ang pagsunod sa kanya ay higit sa hando, at ang pakikinig ay higit sa hahaing taba ng tupa. Ang pagsuway sa kanya ay kasinsama ng pangkukulam at ang katigasan ng uloy tulad ng pagsamba sa Diyos Diyosan. Pagkat sinuway mo ang Panginoon, aalisin ka sa pagiging hari ng kanyang bayan ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Hindi ako nagagalit dahil lang sa inyong handog, ni sa inyong mga haing sa dambana ay sinusunog. Bagaman ang mga toro'y hindi ko na kailangan, maging iyang mga kambing at ang inyong mga kawan. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Bakit ninyo si inuusal aking mga utos? At bakit ang paksa ninyo ay sa tipan na tutungod? Pag kayo ay tinutuwid, agad kayong napopoot. At niayaw na tanggapin yung aking mga utos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Kahit ito ay ginawa, hindi kayo aluman na. Kaya naman ang akala, kayo't ako'y magkaisa. Ngunit ngayon, panahon ng kayo'y aking pagwikaan upang inyong maunawa ang ginawang kamalian. Ang parangal na nais ko na sa aking ihahain, ay handog ng pasalamat, pagpupuring walang maliw. Akin namang ililigtas ang lahat na masunurin. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Tumayo po ang lahat. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nag-aayuno ang mga alagad ni Juan Bautista at ang mga pariseyo. May lumapit kay Yesus at nagtanong, Bakit po nag-aayuno ang mga alagad ni Juan Bautista at ang mga alagad ng mga pariseyo Ngunit ang mga alagad ninyo'y hindi. Sumagot si Yesus, Makapag-aayuno ba ang mga panauhin sa kasalan samantalang kasama nila ang lalaki ikakasal? Hindi. Kapag wala na ang ikinasal, saka pa lamang sila mag-aayuno. Walang nagtatagpi ng bagong kayo sa lumang kasuotan, pag-urong ng bagong kayo Mapapatak ang luma at lalong lalaki ang punit. Wala rin namang nagsisilit ng bagong alak sa lumang sisidlang balat sapagkat papuputukin ng alak ang balat. Kapwa masasayang ang alak at ang sisidlan, bagong alak, bagong sisidlang balat. Ang mabuting balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Isus sa Sareno. Pinabati din natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit at nag-aalaga sa may sakit at mga kababayan, mga kadeboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa daigdig na nais sumama sa misa dito sa Quiapo, sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus sa Sareno. Minsan pa'y ipinapaalala sa atin bakit tayo nagsasakripisyo. Sa Ebanghelyo natin ngayon, narinig natin na tinatanong si Jesus sa sareno tungkol sa pag-aayuno. Tinanong siya ng mga eskriba at ng mga pariseyo at ng mga alagad ni Juan Bautista. Bakit hindi nag-aayuno ang kanyang mga alagad samantalang ang iba ay nag-aayuno? Dito ay pinakita ni Jesus sa sareno ang kadahilanan. Hindi lang tayo gumagawa ng sakripisyo para lang magsakripisyo. Ito'y isang tukso kahit sa buhay pananampalataya na meron lang tayo mga nakakagawian, nakakasanayan, ngunit nakakaligtaan natin ang mas malalim na kahulugan. Halimbawa, ang sakripisyo, ang pag-aayuno, ginagawa ito upang ipakita ng ating katawan kayang bitawan, iwanan ang mga bagay-bagay upang ipakita na mas matibay ang ating kalooban. Kaya nga kahit nagugutom, hindi tayo kakain upang ipakitang mas malaya tayo kaysa sa ating kagutuman. Hindi tayo alipin ng ating kagutuman. Kaya tayo nagsasakripisyo, halimbawa, nalalako ang mga tiyahin ko at lola ko noon. Hindi tayo manonood ng TV. Kahit na paborito nating teleserye. Para ipakita na hindi tayo alipin ng mga kinahihiligan natin. Bagkos may mas mataas tayong kalayaan. Ito yung ipinapakita ng sakripisyo, mga kapatid na mas malaya tayo. Hindi tayo alipin ng mga pagnanasa ng mga pangangailangan lamang ng mundo. Mas malaya tayo para mas piliin natin ang Diyos. Kaya nga, sabi ni Jesus sa Sareno, hindi nag kapag kapiling ang Panginoon sapagkat sa bandang uli, ang dahilan ng mga pagsasakripisyo ay ang Panginoon para mas malaya nating piliin ang Diyos hindi tayo nagsasakripisyo para lang sa sakripisyo hindi tayo gumagawa ng mga bagay-bagay dahil nakagawian lamang at nakasanayan lamang. Magandang paalala ito sa mga deboto, sa mga namamanata, sa mga nagpupunta dito lagi sa kiyapo. Hindi natin ito ginagawa dahil nakasanayan lang natin. Magkos, mas tinuturuan natin ang ating sarili para mas maging malayang sumunod sa Diyos. Kaya nga't bandang huli, yung pagsasakripisyo natin, tinuturuan tayong mas maging mabuting Kristiyano. Yung pagsisimba natin, yung pamamanata natin, yung pagdidebosyon natin, tinuturuan tayong maging Bagong tao. Mag-iisang linggo na mula nang natapos ang piyesta. Sa anim at kalahating milyon na namiesta sa kiyapo, kamusta kaya pagkatapos ng isang linggo? Bagong tao na kaya ang nangyari? yung mga nagpunta rito yung mga nakikiprosisyon yung mga nagsakripisyo humila pumasan at yung mga nagtangka pa rin pumanik kamusta na kaya tayo ngayon may nagbago kaya o balik uli sa dati at see you again next year sa pamamanata kung walang nabago wala rin nangyari sa sakripisyo sayang lang yung pinagpawisan pinaghirapan Gaya nga ng sinabi ng Panginoon, walang nagtatagpi ng bagong kayo sa lumang kasuotan. Sapagkat pag dumating ang bagong alak, sa sabog, masisira lang yung lalagyan. Ang biyaya ng Diyos, bago lagi. Pero kung luma pa rin, ang ating katauhan. Sayang lang din po, mawawala din ang biyaya. Kaya ito po yung ipagdasal natin na ang ating debosyon, ang ating mga pamamanata, ang ating pagsisakripisyo, magdulot nang pagbabagong buhay. Sana nga po, pagdasal natin ang bawat isa na ang mga milyong-milyong mga deboto ni Jesus sa Sareno na bago sa kanyang kapistahan, na bago ang kanilang buhay tunay na nagbalik loob sa Diyos, tunay na tumahak ng bagong landas upang sa gayon ang ating mga sakripisyo ay tunay na magpalapit sa atin, tunay na gawin tayong katulad ni Jesus Nazareno. Tumayo po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos Ama upang mailapit niya tayo sa pinahalagahan ng Ebanghelyo upang matimago ang simbahan at ang sandaigdigan. Ang ating tugon, Panginoon ng Banal na Piging, panibaguhin mo kami. Panginoon ng Banal na Piging, panibaguhin mo kami ang simbahan ang bayan ng Diyos at ang mga pinunong lingkod nito nawa'y sundin ang udyok ng Espiritu Santo na ipahayag ang mensahe ng Ebanghelyo manalangin tayo Panginoon ng banal na piging panibaguhin mo kami sa mga pinagkalooban ng tungkulong pangangasiwa, paggawa ng batas at paghuhukong sa lipunan naway laging nilang ilagay ang pangkalahatang kabutihan ng taong Manalangin tayo. Panginoon ng banal na piging, panibaguhin mo kami. Tayong lahat naway maging bukas ang mga puso sa mapagligtas na kapangyarihan ng Diyos kay Kristo sapagkat hindi sa mahalaga ito sa alinmang sinaunang relihiyosong kaugalian. Manalangin tayo. Panginoon ng banal na piging, panibaguhin mo kami. Tayong lahat naway maging mga daan na mapagmahal na pag-aaruga ng Panginoon sa mga may karamdaman sa pamamagitan ng ating pagbibigay ng kalinga at malasakit. Manalangin tayo. Panginoon ng banal na piging, panibaguhin mo kami. Ama naming nasa langit, Pakinggan mong ang aming mga panalangin. Turuan mo kaming mamuhay bilang bagong sambayan ng pinalaya sa pamamagitan ng pag-ibig ni Yesu Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo lahat. Handog namin sa iyo, Ama ang tinapay talak na ito handog ng bayang umaasa sumasambat nagmamahal sa'yo handog namin sa iyo ama ang ting na payatalak na ito handog ng bayang umaasa sumasambat nagmamahal sa'yo tumayo po ang lahat manalangin kayo mga kapatid upang ating pag ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumika, ipagkalom mong marapat na ganapin ang banal na paghahain sa tuwing ipinagdiriwang ang alaala ng anak mong nag-aalay, ang pagliligtas niya sa tanan, ang nangyayari upang aming pakinabangan sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong atin Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa iyong paglingap at kagandaang loob ang tao'y nilikha mo't pinangasiwa sa San Sinukob. Sa hangad mong siya'y iwastong lubos, siya'y pinagdusa mo sa kanyang pagtalikod. Sa iyong pagiliw, iyong pinaintulot na makabalik siya sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupunaw ang lag, lupa ang kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, lumuhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo, ng aming Panginoong Yesu Kristo. Bago niya pinagtiis kusang loob na maging handog, hinawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati niya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito't kanin, ito ang aking katawan na yahandog para sa inyo. Gayun naman ang matapos sa hapuna, ninawa kanya kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito tinumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bagot walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa kapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin niyo ito sa pag sa akin. Tumayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon, ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyon, tinapay nagbibigay buhay at ang kalis nagkakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mong iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay ni Francisco na aming Papa, ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay, himlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, kayo hindi ng lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaysa ng malabiring Maria, Ina ng Diyos, ng kabiyak niyang pusong si San Jose, San Juan Bautista at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo, sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Yesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sama-sama tayong tumawag sa ating Ama sa langit. Ama namin. Tumawag. Suma sa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang nakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Kristo sapagkat iyo ang karian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Iso Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, at ngayon sinasabi mo sa aming lahat dito, kapayapaan ang iniiwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay pinipigay ko sa inyo. Tunghaya niyo pong aming pananampalataya, huwag pong aming mga kasalanan. Pagkaloban kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kaloban. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng San Libotan. Maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Lumuhod ang lahat. Narito ang ating Panginoong Isu Kristo. Ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad ang inaanyuyahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. 个毒。<雷><雷> Isang Panginoon Iisang pangkatawan Isang bayan, isang lahi Sa'yo'y nagbubuhay Isang Panginoon, iisa ang katawan, isang bayan, isang lahi, sa'yo'y nagbu Alak. ang sino mang Ubinom nito may buhay na walang hanggan kami naway maging sangkap sa pag Buon itong bayang liang Iisang Panginoon Iisang katawan Isang bayan Isang lahi sa'yo'y nagpupugay. Inihahandog po ng simbahan ng Kiapo ang Nazareno Medalyon. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating official na imahin ng Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating adoration chapel at baptistry. Ang oras ng finance office ay ang mga sumusunod. Kapag Lunes hanggang Huwebes at Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At kapag Biyernes at Linggo, alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Pagkatapos ng misa Wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, padaluyin mo sa amin ang batis ng Espiritu ng iyong pag-ibig upang kaming pinapagsalo mo sa pagkain iyong bigay para kami pagbuklurin ay magkaisa ng pananalig sa iyo sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta dito sa Kiyapo. Ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat po sa mga naglingkod sa Misa at sa inyong tulong sa simbahan. Mga pamisa, love offerings, online donations para po sa pagpapagawa at pag-ayos ng simbahan. Salamat din po sa mga nagdadala ng bigas, delata, noodles at iba pang pangayuda. Ang ating debosyon sa poong nasareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit sa ating kapwa. Ang tunay na sakripisyo at pamamanata ay tinutulungan tayong maging malaya para kay Jesus sa sareno, para tayo'y magbagong buhay para sa Kanya. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na pong Jesus sa sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito na way maalala nila mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan Amen. at pagpalaing kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong mapayapa, taglay ang pag-ibig ng mahal na pong Yesus na sareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesús Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipinto ka na Aral mo'y aming buhay At kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno Iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay Sagisag ng aming kaligtasan Nuestro Padre Jesus nasareno, Dinarangal ka na Nuestro Padre Jesus Nazareno, dilulwalhati ka kanamin. Nuestro Padre Jesus, Nazareno, dinarangal ka Nuestro Padre Jesus, Nazareno, Nilulwal hati kanami.